Good morning mga kadiskarte lalamat. Yo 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 yo. What's up, what's up? So, uya tila lang matadaalog. Taman nira tayo isira ang lalamat. Ito isira. So, una ata po layay paligang ko. Medyo mampapaniring lan. Hanggang po inaalang sira jay tani at pula. Pero mandiskarte arom na paniraan no kaya dani at pula. Medyo laya. Singerlan. Hanggang pulay palag. Tani at pula. Mga sakay doy simba. Mga preda ng tulaya. So, kailangan mandiskarte arom ya pangalay sira. Ano wajah tila. Shout out din sa aray kadiskarte kiran taga Pangasinan. Aray tropang bye-bye. Shout out sa kayo. Ano na rin palod. Nyamay una anak palag. Wajah darap ya bubun. Aya bubunnya bubun. So aya. Aningan tayo. Wala rin nala to kasi. Okay. Ay dakol. Oh, kabal muklas eh. Iya. Dakol suna na to, ang kakabalag. Ayos siya. Swerte, swerte, swerte. Swerte mga kadiskarte niyo. Nyami siya kay kadiskarte ni nyami siya kini. Maruro na. Pinalata mo ah. Agi dora. Alis tayo dyan. So ayan mga kadiskarte. Kalay parag tayo. Kabarag sa naratanatan. Swerte. Lalay panamo sa lang tayo. So sige, abangan nyo lang. Ano, ito yung panluto ang saya. Isabaw tayo. Gawatin sa lumagi. Sige. Ayos. Salamat. Nyalamay nala tayo mga kadiskarte. Ari palinis lang. Nilinis ang tila ni kakabalag. Igawad sa lumagi ni ang alak mo ulit sa lumagi. Ni tani. Inurasan ko mo ulit sa lumagi. Igawad sa lumagi ya. Ano masamit? Ano naman so sabit daraya? Ang matataba. Dahil siya laba tayo inalakya sa lumagay ta matakan la. Anak sang lata na maong. Itaputi la rami sira. Yamin nala tayo ni itaputi la sa amin sa lumagi. Ni tanla ni. Tapula paano? Naasang nito namin. Nyala ni gagali pantila Ricardo. Agat, sibuyas, bawang. Tanso, kian to may Ricardo to. Ni gagali pun la. Ni asum pala nagali po ni tala ikargatila pan dalaw kong latte Ricardo tutan. Tano kulag to paano naluto lang tampo kay balate Ricardo. Aromantini agad tatay may agad to paano agamanasi. Aroman tayo agad dakalan tayo agad paano masamita. Itala. Kaya rito tanay ito untila
Tala, sumpal, kila ko no, surikado. Yan eh, paparlangan tilay dalikan, ta ito untila, ni tala, ito untila. Baskwing sung dalang to tay dalikan mo aro. Pigar mo. Marlang. Diya, masami, so manluto dyan dalikan. Limagla. Kargaan tayo bisin. Kaya rin bisin, karga ay asin. Mabayag, asin. Dahil ni asin to. Limwaglatan, limwagla. Naguguno yan, tawa yan tilatan. Limwagla. Sa kuban tayo. Nyala, limwagla. Tawayan tila, no dugay asang to, tan timpla to. Patang. Sibukan tayo. Kulang ni kuno, kulang ni. Kulang ni asin. Dagdagan tin asin niya dahil sa kuban. Kumaduan taway, kumon dugalay timpla to. Kumaduan taway kumaduan taway. No dugalay asang tutan asin to. Okay, maminsanin taway. Kapoy ka ng taway aro. Toy. Okay lang ko no, okay lang. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. So, hinggawad sa lumagi. Ano tula sa kuban tila. Okay lang ko no, okay lang. Ni mga tila galila ngitan la ni. Okay, masasamit ang peta-petang susabaw. Pila bagad baaw. Nitan la, lubog tula baaw. Galila tamangan tila. Unang kamot, para si kayo. Tanga. Unang kamot. Para si kayo. Masamit na ni. Arayas o diskartiya panggalatok. Diskarting panggalatok panda niya. Nga akaligtas sa kaya panangan. Hanggang ulo inakan. Masami iya, masami. Hanggang ulo inakan niya. Masami iya. Pati ulo na si inakan nagala sinabitan. Shout out si kayo. Shout out si kayo ran taga Pangasinan. Araya si diskarte. Salamat. Okay. Salamat lahat si kayo namin. Salamat.